May isang naliligaw na dalawang palapag na bahay. Ito'y pinapaligiran ng naglalakihang gusali sa isang syudad. Nakatira dito ang apat na magbabarkada. Sila ay magkakaklase sa isang unibersidad. Mula pagkabata sa probinsya, ang mga ito ay hinding-hindi nagkahiwalay. Elementary at high school pa lang ay classmates na sila. Pagka-graduate ng high school, napaisip si Kulas. Niyaya niya ang kanyang mga kaibigan. Mga pre, paano kung sa syudad tayo mag-college? Bakante kasi yung isang bahay namin, yung malapit sa universidad. Nagustuhan agad ng tatlo ang ideya dahil alam nilang mababait sila kaya mataas ang tsansang payagan. Sinabi agad nila ang ideya sa kani-kanilang magulang. Maliban sa makakatipid sa renta at pamilyar ang magulang sa lugar, marami pang ibang dahilan kung bakit sila pumayag. Kaya ngayon, mag-isang taon ng apat sa bahay. Isang gabi, si David ay nag-iisa sa bahay dahil ang tatlo ay lumabas para maki-birthday. Wala ring gagawa sa kanilang assignment kung lahat pupunta kaya nagpaiwan siya. Total, di siya interesado makihalubilo at nangako ang tatlo na ibabalutan siya. Abala siyang nagsusulat sa mesang nakatapat sa bintana, natanaw ang gate ng bahay. Sa likod naman niya ay ang kama, bukas na pinto at litrato ng idolo. Napakasimpleng kwarto. Buong gabi siya ay nakaupo, abala sa ginagawa habang naka-earphones. Kung tatabihan mo siya ay maririnig mo pa ang kantang pinapatugtog. Kahit pagyanig sa bahay ay di niya pinapansin kahit lindol pa ito. Natanaw niya sa bintanang pagbalik ng tatlo habang kinakapan ni Duroy ang lock ng gate. Matapos ang ilang oras na nakaupo, siya ay inantok at napaunat, sabay tingin sa oras. Di niya na malayang hating gabi na pala. Pagtanggal niya ng kanyang headset ay may narinig siyang sigaw na tinatawag siya. Agad siyang bumaba ng hagdan at agad niyang nakita ang magulong sitwasyon ng sala papuntang kusina. Alam niyang naghihintay ng paliwanag ang kanyang mga kasama kaya agad niyang itinanggi na wala siyang kaalam-alam dito. Dahil buong gabi siyang nakakulong sa kwarto. Nagtinginan sila habang napapaisip kung anong gagawin. Hanggang napunta ang atensyon nila sa yapak ng tao na galing sa isang kwarto. Ito'y nagpaikot-ikot sa sahig at pakyat ng hagdan. At ang nakakapagtaka ay walang bakas na papasok at palabas ng bahay. Nasa labas ng gate ang apat habang pinagmamasdan ng bahay. Isinara nila ang pinto nung sila'y lumikas. Siguradong kulong ang sinumang naiwan sa loob. Wala akong nakitang pumasok sa gate at nakalak ang pinto. Imposibleng may nakapasok, paliwanag ni David. Ang duduwag nyo, pwede naman nating tignan kung merong tao, sabi ni Ondoy. Sus, ikaw ang unang tumakbo papalabas, sagot naman ni Doroy. Patulong na lang tayo para sigurado, sabi ni Kulas. Saktong may dumating na nagpakilalang mga tanod. Agad na naghanap sa loob ng bahay. Lumabas ang isa at tinawag ang grupo. Kinumpirma niyang walang tao sa loob pero meron siyang nakita. Dinalang apat sa isang pader na katabi ang pinto ng kwarto ni David. May bandalismo ito. May timestamp at mensahe itong nakaukit. Masasabing naghintay ng halos 3 oras ang gumawa nito at bawat 50 minuto ay dinaragdag niya ang bawat mensahe para kay David. Napaisip ang grupo dahil mukhang pinagtiyagahang iukit ito nung sila'y wala hanggang sila'y makabalik. Duda sila kung ibang tao ang gumawa nito o pinagtitripan lang sila ni David. Walang imik naman si David na umano'y abalang nagpapasalamat dahil walang masamang nangyari sa kanya. At di siya makapaniwala na sa loob ng 3 oras ay may nanonood at nag-aabang sa kanyang likod. Di rin niya mapigilang isipin kung ano kayang nangyari kung sakaling napalingon siya nung mga oras na yun.